morning guys. Nandito tayo sa hell drop. So ngayon guys, habang hindi pa 10:30, mamamasyal muna ako. Ipasyal ko muna kayo kasi meron ako ngayong appointment sa hell drop for participatie-verklaring guys. So ayan, gala-gala muna ang lola nyo. Ayan, so habang hindi pa 10:30, pero mukhang nalampas na ako. Ngayon guys is 30 degrees. So ang ganda ng araw. Hinahanap ko yung parang naligaw na ako, naligaw. Oh, no. Here. Mukhang naliligaw na tayo So ayun guys, mukhang ako naliligaw. Hinahanap ko kung saan yung way back. So ayan, hanap muna tayo. Hindi pala ako naligaw guys, malapit lang. Ayan, parang mga bahay siya, diba? Ang ganda, para lang akong tanga dito. So ayan na siya, where's that? Papakita ko sa inyo guys kung saan ako pupunta. Where's that? Malapit lang. So ayan guys, ayan, nakikita nyo. Ayan siya. Waiting again. Isang round tayo again. Lakad. Puro siya house. Building. Ayan. Lakad tayo. Waiting. Wala mo lang maupuan. So ayan, habang nag-aantay bago mag 10:30. Yeah, 9:30 pa lang. Then naglakad ako mga 8 minutes daw. Sinearch ko sa sa satellite kasi wala akong wifi sa labas ng bahay guys. So ayan, puro siya trees, malamig. Buti na lang ako tawag din long sleeve, so ayan, hindi masyado, pero magandang araw guys. 30 minutes. So ayan, we are here. Attend daw. So yung participatie-verklaring guys is a part of my integration here in the Netherlands. So ayan, dahil kung hindi ko siya matake ng within 1 year, magbayad kami ng penalty. So kailangan as long as I arrive here in the Netherlands. So within 1 year guys. Pero yung exam guys is within 3 years. So wala namang problema dun. So ayan, lakad tayo again. Habang wala namang nag-aantay. So ayan guys, hinto muna tayo. Within 3 years daw yun guys, yung exam ko. So ayan, okay lang kasi Thursday guys may exam ako, so good luck. Kinakabahan ako. Ayan, kinakabahan ako guys. Kasi Thursday may exam ako. So ayan. So hindi ako nakapag-review ng maayos. So I don't know. Good luck sa akin. So ayan, waiting tayo habang nag-aantay. Ang ganda ng paligid, no? Ang linis. Ang linis dito guys. Ayan. As you can see, tada! Ang ganda naman. Ang ganda dito sa NL, no? Sobrang linis guys. And then they planting the trees talaga. Priority nila yung trees. Kahit maraming buildings, pero hindi naalis yung trees dito. Green, kailangan green. Ayan, malinis. Maganda. So ayan guys, ito ang nagustuhan ko dito kasi sobrang linis. Merong bike path. Hindi ka matatakot na mag bike kasi
Kasi meron kang bike path, iba rin yung way ng sasakyan. So ayan, kaya napakagandang magbike kasi hindi ka matatakot. So I wish guys na sana sa Philippines din ganito. Gusto ko rin na sana sa Pilipinas ganito rin, may bike path sila para iwas sa aksidente. Accident. So ayan guys, sana may bike path rin tayo sa Pilipinas para hindi naghahalo-halo. Kasi overcrowded na sa atin guys yung mga sasakyan. Dito kasi sa kanila guys, it's very strict sila sa pagkuha ng car. Hindi ka basta-basta makakakuha. At saka yung driver license kailangan talaga chinecheck nila yung chinecheck talaga, sobrang higpit ng nila dito, kaya hindi ka basta-basta makakakuha at ang mahal din ng bayad pag mag-exam ka, kuha ka ng driver license. So ang mahal din ng sasakyan pag kumuha ka guys, kailangan naka-insured, kailangan talaga mas mahigpit sila doon, very mahigpit. Sana ganun din sa Pilipinas, yung hindi ka na basta-basta nakakakuha ng sasakyan. So hindi crowded guys. So ang dami-dami ko nang sinasabi guys. So tingnan ko kung anong oras na, kasi kailangan ko pumunta doon kahit earlier ng 15 minutes. So ayun guys, papakita ko sa inyo yung church nila. Ayun. Kaso ihay ko zoom, hindi siya ma-zoom guys. So ayan. Dami-dami ko nang sinabi guys. So sana may nakuha kayo, may natutunan kayo sa aking mga pinagsasabi habang nag-aantay tayo dito. Ayan, gala na naman, lakad-lakad lang sa hell drop. Hindi ko ito kasi kabisado guys. So ayan, buti nga na-check ko kanina, kasi kanina dapat sa munisipyo ako mapupunta, tapos binasa ko ulit. So mali pala yung, hindi pala sa Gimente, sa munisipyo pala guys. So ayan, so iba palang address. So buti nga chinek ko ng maaga, sabi ko maaga akong pupunta kasi hindi ko pa kabisado. Kaya ayan, masyado tayong maaga, okay lang, next time alam ko na. So ayan guys, 30 degrees, enjoy the weather. Lakad-lakad naman na. So ayan guys, titingnan ko muna yung oras, balikan ko kayo. So another round again. So another round tayo. Ayan, gala ko muna kayo while waiting. So ayan guys, ang ganda naman ng weather. May daan pala dito. So ayan, gala-gala mo si Inday. So ayan. So bali yung participatie verklaring ko guys is 1 day lang, normally 7 days. So dahil may work ako, they considered na 1 day ko lang ita-take yun. So di ko alam guys kung may bayad, pero may bayad talaga siya, 150 euro. Siguro mga nasa 100 is almost 6,000 ata guys. 150 is, kasi yung 100 euro is 5,000 na mahigit. So mga nasa 6 or 7 guys ang bayad. Sa Pilipinas convert ko na 150 yun. Ayan, so ayan guys, make sure kung may bayad siya. Upo-upo muna tayo, hanap lang ako ng upuan. So ayan, while waiting naman tayo, dito tayo sa nice view. Ayan, upo. So guys, konting tiis na lang, 10 minutes, 10 na. So konting mga 10-15 pupunta na ako dun. So ayan guys, ang ganda naman ng place na to. Ayan, so habang nag-aantay, usap-usap muna tayo. Ayan guys, so 150 euro ang bayad dito para sa participatie verklaring. So ayan guys, ang mahal no, kada exam ko may bayad.
So yung sa Thursday guys, mag-exam ako about sa kanilang society, about society, school at saka yung about sa work, tax, mga ganun guys. So good luck to me sa Wednesday. Ay, hindi pala sa Wednesday, Thursday pala guys. So yan guys, papunta na tayo. See you later guys. So finally, nakuha ko na rin ng tuwa ako guys. So ayan, natapos na rin tayo guys. Mabilis lang siya, siguro mga 15 minutes, 20. Tapos na ako. So ayan, papunta na tayo ng bus halty. So ayan, papunta na tayo ng bus halty tayo guys. Ayan. So ayan guys, finally one down. So next, tomorrow is one down. Dunderduck. Oh, lakad tayo guys sa another stop ng bus. Hindi pala yun, 320 yun. Hindi kasi yun dumadaan sa amin. So ayan, finally guys, natapos na rin ang isipin kong isa. Oh, so bali ano na lang tayo guys. Ilan na ba? So bali one down, so 5 na lang to go. So mag-exam ako sa Thursday. So 4 to go na lang tayo. Ayan guys, sobra lakad-lakad. Malapit lang naman siya guys. 2 minutes walk. 2 minute walk. 2 minutes. 2 minutes. So ayan guys, dahil may trabaho ako, kinonsider nila na one day dapat ano siya guys, 7 days. 7 days siya guys, mag-attend ka. Para siyang orientation or parang seminar na makikinig ka lang. So nagsalita siya ng Dutch guys. Yung iba naman naintindihan ko. Oo na lang din. So ayan guys. So ayan guys, bali free ko tong nakuha. So ayan guys. Kasi free na, one day pa. Considered yun kasi guys, may trabaho ako, kaya no time to attend. Pero kung wala kang trabaho, depende guys sa Gemeente, sa munisipyo, or depende kasi minsan may bayad, minsan wala. Minsan sinasali ka nila sa refugee para hindi ka na magbayad, minsan hindi. Kaya ayun guys, wait lang guys, may papakita ako sa inyo. Pony. Ayun guys, pony. Ang ganda na guys, dito na tayo sa bus halty. Tada! Malapit lang siya guys. 8 minutes walk. Darating siya is anong oras na ba? 10:38. Anong oras na? Kasi dapat mag-bike sana ako guys, baka hindi ko mahanap, tsaka natatakot tayo baka wala yung bike ko, diba? Wala na akong bike. Ayan, antay muna tayo. So ayan, nagbasa ko. So ayan, so same ako yan guys. Hindi naman halata sa mukha ko, diba? So ayan guys, mag-antay tayo ng 38 minutes. Ay. So ayan guys, so may share ako sa inyo guys. So bago ko sumakay ng bus, kailangan ko muna mag-hi. Good morning sa driver. Sa ating marami, diba? Sa ating nun wala guys. No pansin pag ang driver. Sila lang ito, pababa ka man. Mag-hi ka rin, mag-say bye. Thank you, mga ganun guys. So ayan guys. So kung next station ka na bababa, pindutin mo lang. So ayan, alam na nila yun, nandun ka bababa. So ayan guys, pagkatapos mong bumaba, magsasabi ka na bye, thank you, mga ganun guys. So ayan guys, habang wala akong tayo, habang wala pang tao. Kung may tao, pinitingin ko nahiya ako. Nahiyain ako guys. So ayan finally, thank you guys. Thank you dahil isa ang one down na. Ayan guys, share lang po. Kung ano na pinagsasabi ko, share na lang tayo. Good morning guys. So ayan
30 minutes na lang tayo mag-aantay. Kasi kung lalakarin ko siya guys, 1 hour. 1 hour and 4 minutes ata yun. Pero kung bike siya guys, 18 minutes lang siya. So, malapit lang pag bike, 18 minutes. Pero pag lalakarin mo siya is 1 hour and higit. So ayun guys, yung participation pala is group siya. Kailangan marami kayo. So ako, mag-isa lang kasi ako lang, kami lang dalawa, nag-usap. So dalawa lang, isa lang pala ako, kami lang na dalawa. Tapos yung nag-explain nito kung anong ibig sabihin nitong participatie-verklaring na to guys. So ayan, normally group siya guys, maramihan. So ayan guys. So mag-isa lang tayo, special. Ginawa nila yun kasi work na, ayun. So work na, ayan guys, 30 minutes. So ayan guys, thank you for pakikinig ng aking sharing sa inyo. So ayun guys, share ko lang din. So ayun guys, hindi ganun kadali makapunta dito sa Netherlands. Kailangan mo pang mag-exam. Pati rin sa Pilipinas kailangan mag-exam ng civic integration exam guys. So ayan. Sa Pinas din kailangan mo mag-exam pag gusto mo makapunta dito. And then kailangan mo rin may sponsor ka guys para makapunta dito. Or yung iba naman nagtuturist para makapunta dito. Ayun guys, akala nila madali makapunta dito. Mahirap din makapunta dito guys, maraming exams. Una, bago ka umalis ng Pinas, mag-exam ko muna guys. So mag-aantay ka ng 3 months or so. 3 months for the results. So ayan guys. So hindi ganun kadali talaga. So study hard tayo sa lengguwahe nila. Kasi guys, hi guys. So ayan, nandito na po tayo sa bahay. Time check is already 1. Araw po pala ngayon ng Tuesday, June 4. So ayan guys. So bago ka makapunta dito sa Netherlands, mag-exam ka muna sa Pinas ng pag gusto mo maka-stay dito, mag-exam ka muna ng MBB. Yun po ay tatlong exam, speaking, listening, at saka yung knowledge, Netherlands Society. So ayan guys, so bali yan. Antayin mo na, mag-aantay ka ng 8 weeks for the result of the exam bago malalaman. So ayan guys, ayan, happy ako ngayon. Thank you. Hindi na mainit, sabi nila 30 degrees, pero always changing the weather here. So ayan guys, mag-review na muna ako para sa Thursday. See you in my next vlog. Don't forget to subscribe on my channel and palike na rin po and share. Thank you. God bless you guys. I love you all. Okay guys, see you in my next vlog.